puputok-sari yung pulis part 2 si miyam miyang kami si ko miyam ano di miyam harus ko as ay kuita mo itay mo ganito yung ay siyam na alam nito ay tabog sa sura ba kakahora ba nila masyado kada lang ba nila ay si kari daw siya kada kalagay si kuita mo na buko bawa na ay bula ka dyan labas ay siya laro na mo kita magtadi mo yung daw ay dahil sungero babae ba na habis mo na Kasi ora yara kadi majaksa kadi ay soyo sakani aduga bai bana haibado soyo ne gani aduga itu soyo jangani aduga ay senju ka tamba hora ke kana pate setaluga ima pikiras na padula ro ka buge na banu si jabana mo pikiras mayam mana pa mana mayam no si besu sa mani mama na masano si sa mani adu ay no si besu di ni pada na no si besu di na pata talo ka buge Ma, ay sinuwait bani. Daw pare tapos sinuwait bani. Magi mo mo taw tren tangi bani ima. Ma, sudah logo ni ada ma. Matang logo daga magi antar jaga di koi ma. Ma yum sila biar ma. Sini kawan koi ma. Ma, ay daw pa mo ni kayo ma. Kaya mo nusi ni daw pa ni ma. Ay susit na mana na. Tana nasana nusi ko ay daw pa nusi ni ma. Ay daw pa suit daw ni ma do kumbra. Ma matang ay antar jaga di ma. Ay ma sudah ni ma ko. Tamo ay na pa na si bani. That was now. Hoi lo ay yun na kuy na pa do ay sinusi ba ni lo pikira sama di mahakin di pikun ni ka lo na magi mahakin mana pa adu di pasalami mana pa adu pa na yam tiri pangam di adu bu pangbar ko ko pa na ba lai di adu ka mana pa adu na tamok sura ga le mama di ulami mana pa di mali adu bu walang brado di kasi Huis ay si wab na lori to si ko ta sa tun la to ni si ay si kai ta to no hong dai to si ay to si kai no hong dai ba wab na lori ay si ma no hong dai si ay wab to lori ay ko ni si mi ay kai di una wana si no na ba po si ni ba to ni si wab na lori ay si ko ta sa tun la te ma to ni ja ni chen da ni si chen wu da ni就被上大过你就把咋的来吧ay wab na lori Kata mo kita mga ilang ba ang pati mo ang dalaw lagi mo ay ko lagi mo ay wala ba si guni asile ji ko keno tro ko bicara tro guni Mane. Hindi ko rin na ba siyam na nama na ba tamo to natay ba ma police or nan dali kayo ba ha lori na mi na idro na tamo to kay ma ay kaya na lang kaya na gay ay na tara ba je tamo na to nang ngani ay je yabra na may mali pa jaman tamo to ay lang ka tamo to ay asibo ba ay na pati ba na hawai pati na sa to ay ano dara tamo sa na ay mga pinbeng mo tamo to ay mga pinbeng mo dro tamo to suwalo de ko suwalo de dan si kaya tamo haraw na mapabung tatay mo haraw ni ima ko haraw ni ko tamo sa haraw ko haraw Nara masigan talaga po siya. Tamo sa witay mag-imabog ay haraw ni ko. Tamo sa digiyan taro ko. Hindi sana sa digiyan taro ko. Tamo sa nahabig ko. Nama na pa na may panahabig ko. Uy, tamo sa. Na, yam lang kay. Tamo sa mo ang tawjaro. Tamo to. Ay, suudan lari. Tamaga. Ay, lari tamo ulit na. Ay, taas. Tiyam ito na mo na. Taas, tamaga. Ay, officer. Uy, na mo ko narikito ko. Uy, munggi. Yung police. Officer, anak, tuwa din tamo ay na. Inawag hindi ka rin naghalor na tamo sa una niya. Sige ang harawin na mo sa harawin ko. Nalagim sa slaughter. Iman, nasalak sari, tamo sa una yung mga pili. Ma, sige mo ta sa ima ay pekato. Mas kaya kayo officer sa uwar kay kuya mong siya. Yung police, officer mo kayo, yung police sana tawag na kuya mong siya ma. Ay, kuya palang, kisa kayo mapapalanda. ay 저거 사람 저거 연기 police sana ay parang ketong 연기 Diyan pa ahan sigan tare ato ba sigan tare ay ang haraway tamasang parawasan ko nasi dakiti pag imong say pulis nga to ay tare yung pulis nga to ko nasigi koy nasi nga punta po ay nasi ima babung din niya ita mo daw din niya ngala jahan sa ada niya nga tatase nasi ibaw niya babung niya naman niya ay niya napane oh jahan sa kasi kan nasi haraway ami ima pa haraway ko Kung mong siya yung ipon sana kontrolin, iwanan siya kontrolin eh. Pero sa tuwa di ka. Iwan siya na pa yung haraw. Nananay na siya niya. Dari po siya na siya haraw. Kasi naman ba na. Yelay sa hajo.
Kita mo, nga sige pinapay sa siyan harapan na ko'y kalkalya to. Nga sige harawin nga siyan ko. Ko'y niya, tudok siya, ko'y sasakas niya. Nga sige harawin mo siya. Ko'y perabato ito ha. tudok siya kaya ko. 용기불 사이버 와리어시 파트웨어로 신설이 리사라를 야한타락드나 마유모도 하라우카라는 레미네키 리사라르기 마유모도시 리사라 소외드나 바라한디다 용기불 사라 테그라 테라미 아두 테라미도 넥심도 용기시 아두 잉나시기 비디오 시분이 와이라바디 라이 서스크랍 쉐어도 배워보면 잉나시기디 샤타라스라게 마찬가지 비디오 더본가 비디오보면 please go 아이 제네시고 subscribe 더배워 미안 땡큐 아이 지나시 미안 다 왕기요 여혼자리 사람 여혼자리 하루도 미안 아이 지나시고 왕기 혼비리 아주 몇 타가사리 아주 와시게 지나시고 샤또 비르무 샤또 비르무 라트가면 샤또 비르무 꾸면 샤또 비르무 바이바이 땡큐 비디오 좀 티나시